Case referral ng ICI at DPWH laban sa mga sangkot sa flood control anomaly asahan bukas ayon sa Ombudsman. Detalye ng balitang yan mula kay Jerald Ulep. RMN Live Report! Nakatakda nga magsagawa ng panibagong case referral ang Department of Public Works and Highways o DPWH at Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Ombudsman bukas ng hapon. Ayon kay Assistant Ombudsman Spokesperson Miko Clavano, ang case referral ay kaugnay pa rin sa manumalyang flood control projects ng pamahalaan. Hindi pa naman binanggit kung sino-sino ang mga personalidad na susunod na pasasampahan ng kaso. Ito na ang ikapitong case referral ng ICI at DPWH. Kung maalala kahapon ang ilabas ang kopya ng case referral ng ICI sa Office of the Ombudsman sa may petsang November 21, 2025. Sa dalawang pahinang dokumento, inirekomenda ng ICI na imbestigahan si dating House Speaker at late Representative Martin Romualdez matapos ang kanyang mga pahayag sa komisyon nang dumalo ito sa pagdinig noong Oktubre. Nakalagay sa referral ang affidavit ni Romualdez na isinumite noong Oktubre at 13 ngayong taon at transcript of stenographic notes, video at audio recording ng ICI fact-finding probe na hindi na ilabas sa media. Kasama mo sa DZXL, RMN Manila, Radyo Man Jerald Ulep, Tataka, RMN.